Ang dami doon oh. Ma-waiting lang po sila yan. Pero may ginagawang isa doon. Buti hindi nagdala ng pamingwit. Ang Quezon City, ayan nun po. Dumayo lang ng Tabian para lang. Bro, bago mo sungkitin, tignan mo muna kung matigas o malambot na. Saka mo sungkitin. Pindutin mo muna. Pisil-pisilin mo muna bago. Oh, yan oh. Saka nakabubaba, saka mo sungkitin. Siguraduhin mo matigas ha, bago mo sungkitin. Salay mo daw. Okay. Uy! Hoy, yung maayos! Okay pa. Okay, sinog na. Ayoko niyan! Sa amin, ginugulay daw. Macho man, ikaw naman. Kahit hindi tao. Ayun, oh. Ginugulay ba yan? Kahit sa amin, hindi.